Igabit mo yan ah. Mayan. Mayan. Wala na higla din na sa usahan. Pero sobrang sarap ang higla. Oh, so. Mer, baka na na mer ha. Kung may higla na mer. Mer. Baka ako mahigla na. Yun, may ganit na lang. Oo. Repairin bukas dahil sa na-damage na wala ng preno, lumangga doon pababa sa Simura Malapag. Tingnan natin ang mangyayari nito. Maganda bang resulta pag naayos. Wasak talaga siya, wasak talaga. Bago na. Update. Ito na sa timer na. Ito na yung update ng aksidente naming elf. Ito yung aksidente naming elf ng transform. Ay! Ito na yung transform. Siya ngayon ang aksidente naming elf. Yung nagpintura ay first time pintura, pero okay na rin.
Tusran. Ayan na. Tabi ilaw siya, hamo din lang mo pa eh. Para nagtabi ba siya? At chassis.